Shout out, shout out. Shout out na. Boss, padagdag ako. Kubra na yellow, kubra din na green. May kubra kayo, boss? Ha? Wala tayong kubra kayo. Bakit? Wala stock. Ganito yung gawain ko pag hahakot ako ng paninda mga kalabratada, no? So hindi ko lang na ipapakita sa inyo, pero ganito. Napaka hirap maghanap ng mga kailangan sa tindahan. Sting nga boss, wala kaya? Sting wala. Wala. Yo, good morning mga kalabarkada, and welcome back again sa ating panibagong video. At sa episode pala na ito ay maghahakot na po tayo ng paninda. Bali dito lang po tayo sa bayan na kukuha ng mga paninda natin. So matagal-tagal rin po tayong hindi nakapagbiyahe, pero sana nag-enjoy po kayo sa mga video na in-upload natin, kagaya nung Balsarera na mga Super Serena, tapos yung Bangkarera na ginanap dun sa Tundol. So makakasama ko pala si Mrs. ngayon, saka si Papang. At syempre gamit natin to si Raptor. So mapapalaban na naman yung Raptor natin. Kumusta naman kayong lahat mga kalabarkada? So maraming salamat po pala sa inyong walang sawang suporta, dahil naka 2,350 subscribers na po tayo. Kailan lang na-reach natin yung 2,300, so may 50 plus na po na bago nating mga kalabarkads dyan. Alright, shout out po sa inyong lahat. So yun lang mga kalabarkada yung intro natin, no? So papunta na rin po tayo sa bayan dahil nakapag-bihis na rin po kami. Alright, kita-kits na lang po tayo sa daan mga kalabarkada. Uy, ganda na. Piyestang-piyesta na talaga dito sa bayan, ha? Alright mga kalabarkada, so nandito na tayo sa bayan, sa palengke. Marami kasi mga kalabarkada yung hindi namin nabili kanina dun sa RPG. So tatry namin dun sa may Ribudan. Marami pa yung tinapay natin doon. Apat na ba? Ha? Apat? Nesting? Oo, mayroon. Wala. Mabilis kasi. Boss! Oy, Shout out, shout out! Shout out na. Pamirinda mo na, pamirinda mo na. Ay, pamirinda. Ay, akin na. Nasaan? Hey, Robert! Apat na sting, boss. Walang sting, boss? Walang sting? Kung na lang, Mountain Dew, apat. Yeah, apat puro yan. Nakabot pa. Na kayo? Pa-reserve ko na, balikan ko na mamaya. Matik. May ano, bigi kuya? Ha? Video din ang banggay ni Kawa. Sana na. Dahil? Mamaya Sana sa'yo. Yung tirang tayo. Ay, dyan na disgrasya? Ay, anak-anapan?
Gusto natin ang kuha dyan eh, motovlog dinag ko. Ay, ni Pau Motovlog, ay di ko na. Pau. Ang sulat tinag video sa Bali. Ay, inala na lang. Inalan na lang ti sa Bali ng tao. Wala. Balikan ko lang mamaya, boss. Shoutout kay boss. Boss namin sa Karto. Manager. Ay, sorry po. Lahat na yung Dragon Seed, magkano yan? Kumuha tayo ng Dragon Seed, isang box. Ha? Magkano, may sting kayo? Sting? Wala. Boss, pa-resibo resibo na lang. Nagulat siya, kinuha ko lang yung Dragon Seed niya. Naghahanap si Mrs. ng sting eh. Mayroon wala? Ayun oh! Wala na. Akin na yan! Ay! Sabi ko sa'yo, bigay mo sa akin eh. Nahuli ka po. Walang hakbang. Nahuli ako ng isa't kalahating hakbang. Kanina kayo umaga. Bali magdadagdag tayo. Bali kukuha pa tayo ng pan ng Cobra. Boss, padagdag ako? Boss. Cobra na yellow, Cobra din na green. Wala tayong kubra ngayon, boss. Ha? Wala tayong kubra ngayon. Bakit? Walang stock. Kabira. Anaconda, mayroon kayo? Anaconda. Wala rin. Ay, Patay. wala ko lang meron. Badati. Ahas bahay na lang. Wala din. Paano kaya ito? Wala. Hirap maghanap mga kalabarkada na. Bagay tayo kuya. Bigyan tayo na. Boss, may kon kayo, Cobra? Cobra green saka Cobra yellow? 100. Dalawa, boss? Ito dalawa? Oo. Welcome to my guys. Oy, shout out kay boss. Shout out. Wala ako eh. Sting nga, boss, wala kaya? Sting wala. Wala. Dalawang yellow, dalawang green. Wala na pong yellow. Ah, sige, yan na lang. Yan na lang. I-reserve mo na yan, basta balikan ko na lang. Ay, nakabuti. Wala na. Ano, kung isa pa dyan. Tingnan mo kung isa pa. Kaso nakabuti, be. Gustuhan nyo na lang. Oo, maganda din yan. Maganda din yan ang buti. Hindi nila mabibit-bit yung ano, papos. Ayun lang. Meron pa, isang kiss na lang. Ayaw nila yan. Mas maganda talaga naka-battle. Nakakarte yung mga ano eh. Bigi, walang bigi. Balikan mo na lang. Oo, Mamaya. sige. Bus. Galingan mo dyan, ha? Bigi, be. Ha? Bigi. Doon yung Cobra. RPG din. Sabi, ang hirap maghanap ng mga kailangan sa tindahan eh. Kaya sinama ko na si Mrs. para may kasama ako maghanap. Kung ganito yung gawain ko pag naghahakot ako ng paninda mga kalabarkada, no? So hindi ko lang na ipapakita sa inyo, pero ganito, napaka hirap maghanap ng mga kailangan sa tindahan. Kasi once na wala naman dun sa pinagkukunan mo, talaga maghahanap ka sa iba. Kaya iniikot ko talaga tong bayan ng Anda para lang makahanap ng mga paninda namin. Kagaya na lang nung Biggie, saka yung Sting.
Nanginginig yung mga damdamin ko eh. Sarte. Saan? Ay, ito. Dito. Oh, nakahanap din. Ate, magkano po yung sting? Isting po. Pipiraso lang po. Ako hindi ako nagre-retain. Ay, per piraso lang po. Yes po. Paninda ko lang din po. Ah, paninda nyo lang po. Salamat po. Grabe na. Oo, simulan mo na magkakot. Itlog. Mamaya na. Alright mga kalabarkada na. So nakabili din kami ng bigi. So mamaya hahakutin na lang natin. Ay, yan. Ha? Alright mga kalabarkada. So dadaanan lang natin yung mga iniwan natin, pinamili natin kanina. Uy, yung sa Sirtan, Bigi. Yun na nga eh. Bigi nito na Sirtan. Kaya nga sabi ko sa vlog ko, dadaanan eh. Kala ko, buti na lang, dadaanan. Narinig ko yung dadaanan. Sampo pa man din yun. Maloko-loko eh. Pag talaga magbabarkada ang nagsama. Wow. Earphone na lahat ng bus, no? Oo. Case out ng hindi earphone. Saan natin isisip-sip yung something dito? Yun, andun na. Biggie. Alright. Tunan lang natin. Ikaw mag-convert tayo, ikaw yung nag-con kanina. Kunin po sana namin sir yung 10 bigi. Bigi po. Oo. Opo. Ma'am, ito po ma'am. Kunin na po namin. Lagyan mo lang kung dito tayo magdali yung itlog. Ito ang diaper. O yan yung diaper, lagyan mo dyan sa pagitan. Sa iinan kita. Yun. Bye. Alas mapuno na naman mga kalabarkada. Alright, so papauwi na tayo. Kaya? Bigat hindi. Kaya naman.
Ay, sa wakas nakarating dun sa bahay. Alright. Makadalan ka na, Pang? Bakit? Wala. Ay! Ano yan? Di, wag mo na dito yan. Frozen yan. Nagsaing ba sila? Nagsaing kayo? Hi vlog, welcome to my guys. Charot. Nasakap mo yung saras sa Papang? Hawakas nakarating din sa bahay. May bago tayong gamit sa pag mamotor. Alright. So, yung ibang pinalingkin natin ay naipasok na sa bahay. So bali ang expenses pala natin ay nasa kanang kunan 13,000 plus. Grabe, muntik nang maubos na naman yung 15,000. Alright mga kalabarkada na, so dito na siguro matatapos tong vlog natin. At maraming salamat po sa inyong lahat. At sana ay patuloy nyo pa po akong suportahan. At sa mga hindi pa po nakapag subscribe, sana mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. At wag kalimutang i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin kagaya nito. Alright, ito po pala yung Hakot Paninda Series 5. Ayun, so yun mga kalabarkada na. So see you po sa next vlog natin.